Yo, what's up mga bossing, Boss Amigo TV. Yun, meron tayo ngayong mga tanggalin na bagong dating na Aerox. So, stock up to kasi stock up ang magneto. So, may nag-try na rin ito. Galing na tong Nabwa daw. Yan, nakita nyo, may welding na kaso tig-try na kasi nila yan, natanggalin yung magneto kaso hindi nila kaya. Yan, nag-decide na si bossing na dalhin sa akin. So, yun ang gagawin natin. Pakita natin yung proseso. Let's go. Ayan niya, makikita nyo, naka-setup na tayo ng ating extension puller. So, winilding ko na yan. Kaso, medyo bumigay pa yung welding natin dyan. Unang welding lang naman yan. So, inulit natin yan, weldingin. Ganyan lang ang proseso para hindi masira yung magneto. Although, mawildingan mo talaga yung labas, pero hindi naman masira ang loob. At ang magkagandahan doon, makakatulong pa yung init para matanggal yung kalawang doon sa loob. So wala naman damage dyan, kaya huwag kayong matakot na subukan nyo yan. Sundan nyo lang yung proseso. Kung nagustuhan nyo yung video na to, i-follow nyo na rin, pa-like and share na rin mga bossing, mga idol. Yan, makikita nyo, winibuilding ko nga yan. So ito yung Aerox na bagong bago pa, 1 year old pa lang to. So ang plano kasi natin dito talaga tanggalin yung magneto para mapalitan ng oil seal at malinisan para makita natin kung ano yung mga damage na dun sa loob. Yan mga bossing, nakita nyo na, natanggal na natin, walang kahirap-hirap, diba? Di malang na damage yung magneto. So ganyan lang mga bossing, lilinisin lang natin yan yung labas, din ibabalik yan magneto. Pero choice ng may-ari kung papalitan na yan bago o gagamitin ulit yan. Kaya pag sinabing pull out yan, sirain na yan, okay, walang problema, tirahin nyo na agad. Pag sinabing ingatan kasi babalik, so ingatan nyo mga bossing para hindi kayo mapagalitan ng may-ari. Kasi siyempre nagtitipid din yung may-ari. So kaso ang problema na to ang pagbaklas ulit. So yun lang mga bossing. So makikita nyo yan, sobrang dumi at tagas na talaga. Kaya bell groove para sa Aerox ni bossing, tapos na ayusin ng stator saka palit oil seal. Ayan, nalilisan na rin tayo yung side ng magneto. Ayan, sunog na to, slide na, 1 taon pa lang na motor. Alright, testing. Hanap mo ba ay machine shop na subok na sa tibay, pulido ang gawa at mabilis ang serbisyo? Dito ka na sa Jorex Nacario Machine Shop, your one-stop shop destination for motorcycle and automotive solutions. We specialize in custom fabrication and machining, motorcycle and automotive repairs, welding and metal works, chassis and mags alignment, engine works and tuning, at marami pang iba. Gawa namin ay dekalidad, gamit ang tamang tools at expertise ni Boss Jorex na may taunang karanasan sa industriya. Kung gusto mo ng trabaho na matibay, maayos at abot kaya, dito ka na. Tawag o text sa 0947-416-1413. Bisitahin kami sa Zone 6, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Follow ang aming builds at projects sa Boss Amigo TV 2.0.